Hello mga parikoy! Welcome to Yantut Mukbang! So today's mukbang nga pala ay nag-take out po kami ng Greenwich. Greenwich guys. So meron po kaming Greenwich Hawaiian at saka Greenwich Barkada Overload. So ito nga palang Greenwich guys ay sponsored by Maribet Sumagang. Maribet Sumagang. So thank you nga pala Thank kay you so much. Maribet Sumagang sa kanyang sponsor na Greenwich Hawaiian at saka Barkada Overload. Tsaka meron din kaming milk tea dito. Tsaka Tabasco sauce para manghang. Sarap yung pizza sa Tabasco. So tara. So bago pa tayo kakain, mag-pray muna tayo. Yes. Lord, thank you for this food. In Jesus' name, Amen. So tara. Kain tayo. Kain po tayo. Lagyan muna natin ng Tabasco sauce. Tsaka meron din yung ketchup na sauce. Sarap ito. Sa mga taga-Cordoba, mga unta ninyo. Sa mga mukbangers, kain po tayo. Guys, mga kagat, para po sa lahat. Kain po tayo. Sarap. Bueno. Sarap. Sarap ng sauce. Hanghang. Laki ng hiwa. Kasi laki ng mukha niya. Start kami ng jogging. Bukas. Bukas guys, simula na kami mag-jogging. Pang patanggal taba. So thank you nga pala kay Maribet Sumagan Thank you so. sa sponsor. Thank you sa lamian pagkain. Oh my gosh. Yung iba dyan, baka naman. Ang baka naman. Look. Sorry. Thank you.
time po namin na may nag-sponsor. So, maraming salamat po. Salamat. Baka naman yung iba dyan. Ano ba yung kaibigan eh? Suso. Ano yung baga ako sa? Ibo. Mas hang po. Right. Ano ba? Okay na. Ito na yung pwede pang snack, pwede rin pang tanghalian. Sobra na to sa snack guys. Laki na niya yun. Sinaki ng mukha ko. Sarap ng barkada overload. Overload daw. Ulin mo. All in one. Di ba overload? Kain po tayo sa kain po tayo sa lahat ng kwan. Bangers. Kain. Oops. Daming langaw guys, pasensya guys. Maraming langaw. Sarap ng minutes. Taba. Sige, taba. Sarap mo. Walang tissue na. Ayun. Walang tissue yung pinadala guys. Walang tissue nga kay Koy. Walang pang punas. Taba ng Ang taba. Dami niya ano. Kailangan mo. Kalangawag ka. dito
natira, itong tira mga parikoy. Yung mga maya, pang snack na namin to. Snack. Ngayon snack, mamaya naman snack. Bukas. Exercise. Ba't mo di ako? Ano sa dyan? Tawag sa gamay. Babay na nila. Pangal ka na nga. Kunti ko lang. Tinanggal yung pinya. Sarap na pinya. Hala. Ano lang ba? Ako ano eh. Alam ka. So mga parikoy, hanggang dito lang muna tayo. So may natira po, mamaya. Hindi na lang. Ubusin to namin mamaya sa alas 3. So mga parikoy, so, yung natira, kakainin to namin mamaya. So salamat po sa panonood. Marami pong salamat kay Marabit sumaga. Sumagan sa kanyang sponsor. Sarap. Hindi mo na masarap. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin, huwag po kalimutang mag-subscribe at i-hit po yung bell button para updated kayo sa mga next mukbang namin. So, see you next time. Paalam. Thank you.